Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayong malakas sa malaya at malayo sa sakit sa araw-araw. At palagi kayong manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na gabayan kayo sa oras ng kagipitan, pangailangan, iligtas sa lahat ng kapamakan. At palagi po kayong pagkakalooban ng biyaya sa araw-araw. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay sa inyong mga ginagawang kabutihan sa araw-araw. Ang sisir ko po sa inyo ay orasyon ni Kristo nang pabangunin niya ang babaeng may sakit. Ito po yung ginamit ng ama na sa pinalabas sa mahal na araw na siyang gumamot sa matagal nang nakahimlay na babae na may sakit. Ilang taon na po siya nakahimlay na may sakit po at hindi siya makabangon. At nung nakita ni ama na ang babaeng ito ay nahirapan siyang gumalaw at hindi siya makabangon, kaya lumapit ang Diyos na makapangyarihan sa lahat para tulungan siya. At siya ay gumaling nung binuga ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ibinuga ng Diyos na makapangyarihan sa tubig at hinapos ng ulo ng amang makapangyarihan sa lahat, ay gumaling agad ang babaeng matagal nang nakahimlay sa kanyang higaan po. Sa mga gusto pong matutong manggamot po ay tumutok lamang po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At marami po kayong malalaman po dito na galing sa kanan po na aking mga binabagay mga orasyon po. Di po ako dito nagtuturo ng kabustugan, kundi sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Aking mga binabagay po dito na kinukuha po, tinitignan ko sa libreta ko po bago ko po i-share sa inyo para may magamit po kayo sa oras ng kagipitan po. Huwag kayo magtiwala sa mga taong mahilig manira. Walang patutungan po yan. At pag namatay sila ay sa impyerno sila babagsak. At sana po ay